Hello mga ka-tandem! Ayan, welcome back sa aming mukbang! At ngayon po ang ating imumukbang ay mga seafoods. Ayan. Meron po tayo doon tahong, hipon, at pusit. Ayan, na may corn at patatas. Ayan, buttered po yan. Ayan. At syempre guys, ano pa ang parating pinapaalala ni AJACK? Panatilihin po na malinis syempre ang mga kamay bago tayo kumain dahil mukbang po tayo. Ayan. At syempre magpasalamat sa pagkain at biyaya na ating tatanggapin. Lord, basbasan niyo po ang mga pagkain na sa pagkainan namin, magsilbing lakas at ang aming katawan po ay manatiling wala pong karamdaman. Lord, maraming salamat po sa mga blessing. Ito po ang aming panalangin. Amen. Ayan. Salamat sa Diyos. Let's eat! Let's eat guys! Ayan, meron din po tayo dyang juice. Alam niyo ba kung ano to? Ayan. Ano po yan? Passion fruit na Yes. juice. Dito lang yan galing sa paligid-ligid. Ayan. Kain na po tayo guys. So, let's start. Ayan. Gutom Thank na you, ako. Si Casey Lord. nadaldal pa. Yan. Sarap nito guys. Wala lang tong crab. Mahal eh. Dito lang tayo sa akin afford. Affordable seafoods. Hap. Kapto. Tahong ni Carla. Tapos ng mga squid. Ayan, nagliit na. Oo, kasi yung squid niya, ito, squid to. Baby squid. Sarap. Tahong. Ayan. Sarap. Patatas. Ano kami guys? Hindi kami nag-umaga. Saan tayo? At shout out sa inyo Ayan, meron lahat. din tayong ano. Hipon din naman. Siyempre. Nakakamiss mag seafoods eh. Mga affordable seafood lang to guys. Wala tayong mga king crab. Oo, tayong crab. Kasi ang mahal. Sarap. Hop. Namumualam kami nga. As in kaka, luto lang ito. Init-init pa. Sarap nito. Meron pa yung corn. Yes, corn sa lata. Wala kasi mabili ng ano. Corn na buo. Pwede na yan. Sarap. Kain tayo guys. Tahong ni Casey. Tahong ni Carla pala. Tahong na. Sarap. Ngayon, shoutout po Team Salompas. Ayan, Team Salompas. Team USA. At sa mga tumudachi natin dyan, mga ate natin, thank you po. Kumudachi. Sa lahat po na nanonood ngayon, thank you so much. At kay Kuya Odisha. Ayan. May good shoutout sa'yo, Kuya Odisha. Babawi kami ng shoutout sa'yo. Ayan, tatampa, walang shoutout. Kuya Odisha! Ha?
Ito yung mga squid. Ang sarap ng squid, no? Mga baby. Ang sarap, malasa. Balatan natin yung hipon. Dito kasi guys, makakabili ka sa amin ng mga kahit ganito. May mga nagtitinda na dito sa pilit-pilit. Hindi, araw-araw sa liwa. Hap. Ang sarap nito. Shoutout kay Susi! Ayan. Hap. Fresh from the backyard. Maraming maraming ganyan dito. Sa harapan. Passion fruit. Kung mapapansin nyo, ang dami ko short video kasi guys, ang dami ganito dito. Sarap ng tahong ah. Squid. Sarap ng tahong na. Casey. Hindi ako pa ng tahong pero ngayon sarap. Imisado kasi ito sa butter. Puno ng corn. Nahabol ko kasi sa sauce yung amin. Grabe. Sarap. Kasi nga, gutom ang people. Gutom ang person, sabi na. Yan, gutom kami. So, Pag nagmumukbang, ganito talaga guys. Subo na subo. yummy. Ito na ang kanin natin. Oh, di ba guys, naubos namin yung kanin. Sabi, grabe, ang dami nito eh. Hindi kayo mag-alala guys, di kami nag-almasal. Ginawa kami kanina. Siguro nasanay na sila na AJACK lang. Kasi nga, jajaan ko yung Ja and Casey yan. Combination. By the way, maraming salamat pa rin po. Kasi meron pa rin nanatili sa live namin. Kay Malapit ng Pasko. kay Ate na Marlab. Kay Kasa. Ano pa ba? Ako yung Eski. Youngless Vlog, kabayan. Shoutout ng mga kabayan mo. Abayan, kain tayo! Masarap to. Oh, di ba guys, napakabilis namin kumain. At yung pagkain namin kasi na Walang kurapan. Walang kurapan. Shoutout po Team USA. Thank you so much po. Circuit, may galab shoutout. Ate Jean, misal. Okay. Ayan. Cheers! Masarap to. So guys, ayan na nga po. Natapos na naman ang ating pagmumukbang. Ayan, at napakasarap po ng kain namin ngayon. Overload yung kanin namin pero naubos namin. Ayan. Maraming salamat po ulit sa inyong
sine, panunood, at Ayan. sa inyong pagsama sa amin. At syempre guys, magkita-kita po ulit tayo sa susunod na Mukbang! Thank you, Lord! Thank you, guys! Bye!